Hi guys! Good afternoon. Today is December 30. Ilan? Tulog na lang. 2018. Ang bilis lang ng panahon, no? And time check is 1:10. Ayan. Kararating lang namin galing Coast. And nagla-lunch pa lang yung dalawa. Kasi bumili ako ng pork belly. Ayan. Kasi maglilitsyon berry tayo bukas. And dalawang cracklings. Ayan. Isa, dalawa, and of course, chicken wings para sa garlic parmesan chicken wings for tomorrow. Dadalhin ko to bukas sa New Year's party sa Filipino party. Kasi in-invite nila kami. Every year naman, in-invite nila kami. Last year, hindi kami pumunta. But this year, pupunta kami. And kahit wala kami sa bahay, guys, every year, every New Year's, every New Year's, naghahanda ako, naglalagay ako na kahit papaano, kahit konting pagkain dyan sa table, bago matapos ang taon, tsaka sa pagsalubong ng bagong taon. At tsaka, bumili rin ako ng, 13 kinds of round fruits. So, yun. Di ba sa atin yan, ang tradition ba yan? Tradition natin. Kung mayroon tayong pambili, bibili tayo. Kasi 'di ba sabi nga nila, pampaswerte daw yan. So yan, ginagawa ko yan taon-taon dito. So, yun guys, bumili ako ng pork belly kasi iba-brine ko na siya overnight. Ibababad ko siya overnight. Then, lutuin natin siya bukas. So, yun. I'll see you guys tomorrow. Hey, see you guys! See ya! Say Happy New Year! Happy New Year! Hey, little girl, say Happy New Year! Say hi! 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 Say hi! Flying kiss? Okay, see you guys tomorrow! Bye. Lutuan na naman bukas. Yeah, we will see at the party. Aray ko. Are we going in the dark? No, afternoon. I love you, Mom. I love you too. Mom, Okay, let's Are go. we not going in the dark in the party? Yeah. Okay, let's go. Good morning, guys. Today is December 31. Time check is 11:30. Naligo na ako, guys, kasi alam ko magiging busy ako dito sa kusina. Kukunin ko lang tong chicken kasi linagay ko na siya sa oven kanina bago pa ako maligo. And yeah, kunin ko lang siya. At saka ito yung naka-brine na pork belly. Ayan yung ililitsyon natin siya. Nagsishake. Hi. Ililitsyon. Ayan, So, inuna ko na yung chicken kasi gagamitin ko rin yung oven for the lechon. So, yeah. So, kunin ko lang to, guys. Then, after nito, i-blow dry ko yung hair ko. Then, gawin natin yung lechon belly. Say good morning. Good morning. Good morning. Say Happy New Year. Happy New Year. Say hi. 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 Hot there, Baba. Hot. Halik. Okay, let's go. I'm gonna get that chicken. I'm gonna get the chicken out. Ito na, guys. Nakapag-blow dry na tayo ng buhok. Tapos, na-straight ko na siya ng madalian. Ayan na yung chicken. Ayan. So, ayan. Tara. Gawin ko na tong, lechon natin na to. I-rinse ko siya kasi sobrang alat niya. So, ita-timelapse ko na lang kayo, ha. I just changed her, kuya. Ayan, nire-rinse ko na siya. Kasi maalat siya. So, dapat i-rinse to. Ito, importante itong procedure na to. So, ayan, na-rinse na siya. Balik natin siya dyan. Tapos, ipapat-dry ko siya ng tea towel. Dito.
guys, ayan na yung aking mga sangkap para sa lechon belly. Tapos tingnan nyo guys, matalahib sa kitchen. Ang dami kong lemongrass kasi si tita, nung pumunta ako kahapon, pagkatapos ko mag-coast, pumunta ako sa bahay niya, humingi ako ng lemongrass. Ayan, binigyan yung ang dami. So, itatanim ko siya sa, dyan sa, kung saan dyan sa labas. So, yan. Pangpalasa sa ating lechon belly. Tapos ngayon i-roll and itatali na natin siya. Wow, Mom. What? This is so nice. Na? Nice. Good. I want it. Holly! Andrea, baba ni Mommy, come here. Wow, Mom, that smells good. Yeah, don't touch it. Mom, that smells good. Okay. Go play with Holly, please. Eto, nandito na yung lechon belly natin. Ayun na, cover siya ng foil para hindi masunog agad yung balat. So, ibibake natin siya for 3 hours. Depende kung, i-check ko siya every an hour. Pero, alisin ko yung foil after 1.5 hours to 2 hours. So, yun. Tapos, gagawa ko ng, garlic, ano tawag na? Lemony fried rice with shrimp. So, yun ang gagawin ko. And puto. I know, guys, lagi nyo rin request yung puto. One day, gagawa tayo ng puto. Ngayon kasi, gumagawa ko ng puto kasi may mga events. So, basta promise ko, gagawa tayo ng puto. Basta, pag wala ng mga ganap, okay? So, yun, promise ko yun sa'yo, gagawa tayo ng puto. Tapos, ano pa? Yun. Gawin muna natin yung puto. Tapos, magpo-fruit salad pa pala ako, guys. So, sadali, So, gagawa na muna ako ng, ng fruit salad, then puto, then yung fried rice na lemony with shrimp. Tapos, time check, guys, is 1:15 na. Yung party is 6 o'clock or 7. So, hopefully, matapos ko silang lahat. Tapos, di ba nagawa na natin yung chicken? Gagawa pa tayo ng parmesan chicken wings. Ang ingay doon sa kabila kasi kausap ng mga bata yung... Nasaan na kayo? Sak, ayun. Kausap nila si Lolo nila, at saka si tita nila, at saka ang pinsan nila sa Philippines. So, kausap namin si Papa. So, yun guys, gagawa na tayo ng fruit salad muna, okay? Guys, nakalimutan ko, 1:30 na, hindi ko pa napapalunch yung mga bata. So, pakainin ko muna sila bago ko gawin yung mga dapat gawin. Are you hungry, Sak? Yes. Okay, Mama will give you rice and fried chicken na lang ipakain ko sa kanila. Ito, oh. Yes, Holly. Ayun si Holly, gutom na rin. Okay, yay. Yes, okay. Mami ka na. Feed you na. Ayan, kumain na muna kayo dyan. Do you want tomato sauce? No. Yes, please. Oh, yes, please. Yes? Okay, yes, you too. Papa.
Papa. Papa. Papa. Here, Kuya. Yes, please. I'll do it. I can do it. It's alright. Mm. Feed Holly rice, okay? Okay. And we're gonna cook now. Is it good? Yeah. Ayun, tapos na si Kuya kumain, si Holly nagagata siya. Ayun si Sak, hindi pa rin tapos. Ayun. Sak, you're not done yet? Ayun, kumakain pa siya. So, gagawa na ako ng fruit salad. So, tapos na yung fruit salad ngayon. Gawa naman tayo ng puto. Ayun, si Kuya bumalik siyang kumain. Ayun, oh. Si Holly and Holly, careful. So, yeah. Gawa na tayo ng puto. Update ko lang kayo. Ayan. Tapos ko nang maluto yung puto. Ayan si Sak. Mauubos niya naman yung puto. How's the puto? Good. So, yan. Tapos ko na siyang lutuin. That's enough, Kuya, ha? And, so, ang hindi ko pa nagagawa is yung sauce na chicken. Yung garlic parmesan chicken. So, ngayon, gagawa tayo na yung fried rice with lemon and shrimp. Itong recipe ito, guys, napanood ko ito noon pa, matagal na ilang taon na yun kay, sa show pa ni Miss Chris Aquino, sa Chris TV ata yun, na nagluto doon si Miss Janice de Belen. Yun, recipe niya to. So, ginawa ko siya noon, nung nakita ko, tapos yun, nagustuhan ko, kaya yun, kinip ko yung recipe niyan. So, yun, gagawin ko yun. Tapos, sana matapos ko, guys. So, yan, hinanda ko na yung mga gagamitin natin sa fried rice with shrimp.
So yeah, ilagay ko muna kayo dito, okay? Si Holly tulog pala. Yung dalawa nasa labas, nagbabike. Lang kayo guys, Diyos ko, anong oras na? 5:50 na guys. So, ayan, 5:50 na. Alis kami mga 5:45. So, ayan yung dadaling ko sa party. Tapos, ayan na yung fried rice with shrimp. And, eto yung chicken. Puto yung, ano ba yun? Yung lechon belly. Eto. Siya. Malapit na siya. Ayan. Yung belly natin, yung lechon belly. Yan, mag-aayos lang kami. Magbibihis na ako pero yung lechon nandito pa rin sa oven. Holly, let's go. Let's get dressed. Maghilamas lang ako. Ang oily ng mukha ko. So yun, asikasuhin ko na yung mga bata. Tapos yung lechon belly nandun pa. So yan, yun na, nakaprepare na. Tsaka yung fruits nandun. So yun guys, asikasuhin ko na yung mga bata.